Today guys, it's kind of like our springtime, so we will doing some yard work. We're gonna clean up our bushes and our flowers outside, so we're gonna clean and get ready for our summer. So ganito na ang surroundings namin guys, kasi ano na, springtime na, so bumabalik na yung mga grass namin. Color green na naman ulit na maganda, hindi kagaya yung winter time na sobra namamatay yung mga damo-damo namin. So today guys, i-share ko sa inyo kung anong ginagawa namin today sa kaming mag-asawa. So naglilinis kami sa aming backyard, so kailangan ko talaga guys magamit ng mask kasi allergy ako lahat guys. Allergy ako sa mga pollen trees, pollen grass, ganyan guys, at saka yung mga mold. So alam nyo guys, kung matagal na yung nakastay yung mga patay na mga dahon, so ayun yung nakatira yung mga mold. So kailangan ko talaga maglagay ng mask. So pasensyahan nyo guys ha, kasi maglagay ako ng mask. Okay, ayan, na tayo maglinis sa aming yard. So unang gagawin ko guys is ito muna ang gagawin namin, yung maglagay ng garden namin dito. So prepare muna ng asawa ko yung kailangan namin. Lagyan kasi namin ng black na plastic sa ilalim para hindi na siya tumubo yung mga grass sa garden namin guys. So ito yung mga sikreto, ito yung part 2 namin. Idagdag ko sa inyo guys yung part 2 na gagawa kami ng garden na kailangan namin lagyan ng plastic sa ilalim, at saka lagyan namin siya ng parang naka-elevate siya guys, kasi maraming mga rabbit na nakatira dyan sa paligid namin. Ayan yung pine tree dyan, marami ang nakatira dyan, maraming mga rabbit dyan guys. Doon diyan nakita niyo yung pine tree diyan maraming mga rabbit na nakatira diyan. So kailangan naming i-elevate yung garden namin para hindi siya hindi kakainin ng mga animals. So ito na guys, mag-start na kami. Okay, so ayan guys, i-plaster muna namin yung mga yung ginawa namin sa part 1 ko. Hindi ko nalagyan ng part 1, pero ito yung part 2 namin sa paggawa namin ng garden namin guys. Gumawa kami ng garden na i-elevate namin kasi maraming mga rabbit dito makain sa garden namin, kaya i-elevate namin medyo taas-taas para hindi siya makain ng mga rabbit or kahit anong mga animals, kasi maraming nakatira dyan sa paligid. So let's start doing this one guys, and we'll see how it goes. Okay, so let's do it. Grass up here, right? Yeah, I think so. What do you think? There? Yeah, right there would be better, I think. Yeah, so kukunin namin yung isa guys na malaki para sa lemongrass ko, kasi kailangan ko ng lemongrass para sa mga sabaw-sabaw ko. Okay, so here. It's a blooming here, right? We'll go right here to get these. Okay. No, might be here. I'm going to. Oh, Okay. Pull that. I need how much is good. Get the other. which one good? Get other. Slide this out more. More. Okay. Stop right there. Okay. Then put on top. Oh, no, take him off. I got anchors. I just wanted to see how Okay. much I need to bring out. Can you bring out more? Where? More there? Yeah, I just need Okay. more in. Go. Okay. Dun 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 dun. Woo! So ayan guys, muna namin yung yung paglagay namin ng garden namin diyan. Pasensya nyo guys, maglalagay ako ng mask talaga kasi ang allergy ko super allergy talaga ako sa mga
mga pulling grass at saka sa mga molds at saka dust. So dito sa sa paligid namin guys, mayroon kaming pulling tree at saka I think may pulling grass yata daw. So allergy ako niyan guys. So kailangan ko talaga ng mask. So ganito. Sensya nyo na. Okay? So tuloy-tuloy na namin guys magawa ng ng garden namin. Ayan, let's go and let's do it. More? There? So, ayun guys. Ganito pala. Di ka na-anchor so it will stay. So, hindi siya mag-move. Kaya nila ina-anchoran niya. Oh, ganun lang pala. Which flip over? This one? Yes, in front of that line, Tara guys, tayo? Cutting. Para ready sa garden natin. Para ready sa garden namin guys, ganito na. So, ika-cut. And then, I'm doing it, Han. Okay. So, ganito lang pala guys, magawa ng yung elevated garden. They call it raised garden bed. So, yun. So, where I'm gonna put it right here? It doesn't matter. Right there? Yeah, like that. Okay. Ating martilyuhin guys. Imartilyo natin. Hibong. Para ma-anchor natin dyan para hindi mag-move. Yan. In the middle. Yan guys. So, ganito lang guys. I-hammer natin siya. Para mag-stitch siya diyan guys. One more. Woo! Yan. Tanim kami ng mga vegetables guys para mayroon kaming fresh vegetables this summer. So ayan. We're gonna do some overlapping on the other one. So para malagay namin yung isang malaki. Okay? Okay. Move here. Like that. Did you label in there? Label to the end. You sure? Move this. Right here. And the other one. So, ganito lang siya guys. Hammer. Ayan. Oh, Han, they're gonna eat it. They're gonna eat from the... Maybe I'm gonna put the here, maybe. Like that. So it will stuck together. What happened? I didn't go through. Nope, the other one right there. Yeah. Okay, Han,
what you gonna do now in that right here? So we're going to cut the middle out so the water and moisture go into the ground. But I'm only cutting about 3-4 inches closer to the inside. That way the fabric will be underneath it and block all the same type of grass we're trying to grow. Okay, so you're gonna cut that one there in the middle so the water can get out, right? Put the plant in there. All right, so that sounds good. So how it looks now, guys, right here. So we need to pick it up. So right there. Good, because there's another more. So we're gonna patch the one that short right there, guys. So of course we got short with this black plastic. So yan, so we're gonna patch it, that thing. Okay. Alright, so we're gonna need to put some in here too, huh? Oh no, because we, yeah. Alright, so take it out the other more right here, huh? So yun guys, ang ganda ng araw today. Super nice. Hindi siya masyadong mainit. Yan guys, so tinanggal na naman niya yung ano, yung natira dyan. So para makalabas yung ano, yung tubig. So parang nakailibit din siya ganyan. Ayan. Maganda na siya. Okay na siya guys. Ayan guys, dito na naman kami sa pangalawang bed. Ayan guys. Tanggalin na namin yan. Ayan. So para wala na siyang matira dyan sa ilalim. Tatanggalin yan siya para walang hindi mag-stagnant yung water. Kaya yun ang reason guys. Yun. You may cut the middle one? Okay guys, ako na ang mag-cut dito. Plastic. Cut ko na guys. Ayan. Gawin natin. Ganyan. Ano yan? Ayan. Para safe ang ating mga gulay guys. Hindi hindi mapatay yung ano natin guys kasi mayroon na siyang exitan sa tubig. So ganyan lang guys. Very simple lang siya gawin guys. Yan atin na i-hammer doon sa kabila yung doon sa kanto. Kasi kailangan natin siyang i-hammer para hindi siya mawala, matanggal. Yun. Hammer. Hammer tayo guys. Ayan. Lagyan natin dito. Ayan. Ganito lang guys. I-hammer lang natin siya para mag-stitch siya dyan. Ayan. Extra careful lang din. Para hindi maano guys yung pati yung kamay nyo. Baka ma-hammer din. Kawawa yung kamay. Pag masama nyo sa hammer nyo dyan. So ganito lang guys. Very simple. Yan. Lagay mo lang siya dyan. Yan. Hammer time. Yan. So it's really napakasimple lang siya guys. So yun. Kailangan natin
Para kung ano ninja dito guys. Kasi umiwas talaga ako na para hindi ako maano guys, ma-allergy. Kasi yung allergy ko, yung ano, pag hindi ako maglagay ng ano, mamaya-maya, yun ko na ma-feel yung allergy ko. So ayun guys, napakaganda talaga today yung ano, yung weather. So ang sikat ng araw dyan, yan, napakaganda. So i-enjoy namin dito sa labas na mag-work sa garden namin para pag ready na ang weather, so ready na rin, so makapagtanim na tayo at saka mayroon na tayong mga gulay. Yan lang guys, see you. So banga-banga natin mamaya-maya yung ano natin, next natin na door. So yan yung barn namin guys. Mayroon kaming barn para mayroong kalalagyan sa mga overstock namin. Yung marami-rami na. So ayan. Malapit lang din yung mga neighbors namin dito guys. Magkalapit lang kami. So at least hindi super close yung mga neighbor namin. Hindi super close. So ayan, mayroong distance dyan. Yan ang napakaganda kasi hindi masyadong super close. So yun lang nakaganda dito. So ayan guys, yung dito sa paligid namin, yun yung pine tree. Napakaganda talaga. Yan. Yung para yung fence sa kabilang ano bahay. Yun lang ang ginagawa diyan. Yung sa kabila din nagpi-fence din sila. So kami wala kami nag-fence. Para maluwag-luwag tingnan. Kaya ito yung backyard namin. Okay guys. Ito yung sa gilid ng bahay namin. Ito yung flowers na bumabalik-balik siya every year. Kahit ano siya guys, mamatay siya sa ano, sa winter time, pero bumabalik siya sa springtime guys. So ito na guys yung ano, yung flowers namin na bumabalik na siya sa springtime hanggang full na to siya guys. Ito na kind of flowers. Magstay siya ng buong year. So ayan. So 'di ba napakaganda? Pag pabalik-balik na yung mga flowers natin. So hindi na tayo magtanim every year. Kasi dito sa amin guys is we have 4 seasons. So yung weather namin talaga is paiba-iba. Lalo na sa ngayon, mainit today, bukas naman malamig, ganyan. So wala talagang ano direction yung weather namin sa lugar namin guys. So ganito. So very simple siya, and then mga few months, mga maybe June, mayroon na yan siyang mga flowers guys na yellow, orange. Yun ang ano dito, yung flowers namin. So ito lang lilinisan namin para sa spring, ready na siya. So ayun. Ayun, kaming dalawa ng asawa ko guys mag-work sa yard. Yan, yung asawa ko. Yan. So, ayun guys, linis-linis kami dyan. Hindi lang yan ang nilinis namin. Linisan namin ang buong paligid namin. Yung sa backyard at saka yung sa front yard namin. So, yun, very nice today. So, hi Han! Hi, sabi, hi Han! Yan. So, ito guys, pampakita muna namin kung ano na namin next namin gawin dito ngayon. So, let's go. So, ayan guys, linis time na tayo. Dala na ako ng bag para ilagay ko dito yung mga patay na mga bulaklak galing sa winter time. So, namamatay sila guys. So, i-fix ko na siya para ready na siya this summer. So, para mamumulaklak na siya. So, yan lang guys, linisan lang natin siya kasi para maganda siya tingnan pag ano na, mamumulaklak na siya guys. Ayun. So, kukunin lang natin tong mga patay na mga dahon. Ganito guys. So, pick out mga weeds. Kunin ang mga weeds guys. And this is the right time na maglinis kasi ngayon sa labas
work muna tayo guys sa labas. So, para maganda. Yan. Kunin lang natin to guys. At gagamitin namin to sa aming garden. Gawin namin siyang fertilizer guys. Para ma-maintain natin yung maganda na gulay. Organic. Hindi natin siya lagyan ng fertilizers. Para organic talaga siya guys. Before guys, nilagay ko siya dito is yung roses. Pero siya maalaga talaga. Kailangan talagang alagaan siya palagi ang roses. Para ma-maintain. Tsaka mamulaklak kasi pag hindi mo siya alagaan, mano lang siya guys. Hindi maganda ang resulta. Hindi masyadong namumulaklak. Sa umpisa guys, talagang ang ganda ng roses ko. Kaya lang yung sa huli, pag palaging na sa winter, na siya guys, nasisira. Kaya talagang kailangan siyang i-trim palagi. So ayun. Ayun lang guys. Diba? Ang ganda na. So para sa summer, pakita ko naman sa inyo kung ano nang resulta nito pag mamumulaklak na siya. Napakaganda talaga siya tingnan. So ganun lang. Linis-linis. Alright guys. It's operation cleaning this time and we're trying to trim this bush right there. So it's pretty good to trim right now. And our backyard right there from our neighbors right there, the other more neighbors kind of far. So let's clean guys, let's clean. We're gonna cut all these bushes, the bush right here. It's the right timing to do it right now guys kasi we don't have leaves yet, so it's pretty good. I-cut natin para gawin nating for cooking firewoods guys. So mayroon na tayong pangluto ng sinugba. Gawin natin tong firewoods, yung mga bush na tinitrim natin. So ganito lang guys. So yan, trim natin. Ayan na. Kaya maganda talaga guys na mag-trim ngayon. Ang ganda ng panahon. Hindi mainit, tatamtaman lang siya. So let's do it. Ayan guys, so may panggatong na tayo guys. So this summer makapag na tayo guys, sinugba time, sinugbang baboy at saka sinugbang isda. Yan, paborito natin, paborito ng bayan ang sinugbang baboy at saka sinugbang isda. Yan, mayroon na tayong panggatong guys for I don't know how long that takes. So ganito ito ang ginagamit namin guys. Yan. Whee! Pangkat ng ng mga kahoy. Very easy lang siya guys ikat. Kasi very sharp. Sharp na sharp talaga guys. At saka hindi masyadong delikado. Kasi maganda ang pagkagawa nito for safety purposes. Yan. Yun. Magamit natin to guys ng panggatong natin. So sometimes maybe no need to buy
kahoy. Yun lang guys. Ba maganda. Cut natin to. Kasi medyo malaki. Yan. Diba? Madali lang siya guys. I-cut oh. Malaking ano, branch. Pero easy siyang ano. I-cut. Ayan. Mas muna ako guys. Kasi yung allergy ko. Grabe na guys. Really bad. Especially this time guys. Kasi yung mga trees is namumulaklak. Namulaklak at saka nag ano ng mga dahon. So the allergies is really bad right now. So ingat-ingat tayo guys. Ayan. Ayan. Ganito lang guys. Ready. Ayan kami ng asawa ko. Siya din taga-pag-cut dyan. Wave honey. Wave. Ayan, yung sa paligid namin guys, ayun. Napakaluwag dyan sa paligid. Oh. Tingnan mo. Ayan, yun sa kabila doon. Eskwelahan yun ng elementary at saka high school. Yun sa kabila. So, para akong ninja. Ninja na ako ngayon guys. Ayun, so. Ayan, dyan. Meron din dyang ano. Neighbor din namin. Na may kunting farm. So, ayan. Napakaganda talaga today. Grabe. Ganyan lang guys. Ayan. So, okay. So, okay guys. Salamat sa inyong panunood. And I hope nga nag-enjoy kayo sa video ko for today. Yung video ko is tungkol sa kapaligiran namin for today. So, naglilinis pa sa mga bakuran namin at saka nagre-ready para sa garden namin. So, hopefully next time guys, makikita niyo na yung paano na namin tinatanim yung raised garden bed namin dyan. So, subaybayan nyo yung video ko. Salamat! And you guys have a blessed day. And don't forget, sa hindi pa nag-subscribe sa channel ko, pakihit yung subscribe below. And i-hit nyo na yung notification bell at saka yung all para updated kayo sa mga lahat ng mga upload videos ko. Thank you and God bless us all. Bye-bye!